Dennis ang inyong Uncle dahil kasama rin ang hot na hot na tita. Iyaan, tiya, uguban pa sa balat ng radyo at hardcore news ng South Division Champion ng MPBL na Bacoor City Striker. Give it up for Tita Tanya Chinita! Hi, Mars! Hi, Mars! Mars, ba't ikaw? Nakasweldo ka na, no? Pinasweldo ka na ni Ma'am Nicole. Wala nga, kaya nga ako nandito para mangutang sa'yo. Mars, magkano ba? Mars, ikis ko na yung ayaw mong ikis, Mars. Basta po, tangin mo lang ako. Hoy, kayo talaga, mamaya na. Papakis ko sa'yo yung aso. Eh, si tita naman, pag aso niya, kinikis mo naman, di ba? Wala na ka na. Kinikis ko. Dati nung buhay pa yung dog mo. Sorry. Si Bebe. Sorry. Ay, hindi ka na rin pwede mag-alaga ngayon. Busy ka. Hindi ko na kaya. Oo. So, iba na rin nalagaan. Thankful na rin ako, Col, kasi during the pandemic, yun yung malalayo sa sakit niya. Naalagaan ko siya, nakadal ko talaga si Bebe. So, may ano before talaga, his death nung May. Oh. But anyway, paano na lang kung, for example, yung mahal na mahal mo na aso, ipapag-groom mo. Tapos, nakawala o nawala. Kasalanan ng ng groomer. Yung siya maghahanap isang niyan. Grooming shop ngayon nirereklamo sa may Makati City. Dahil merong aso, isang Bichon Frise. Bichon Frise. Ano yung tsura niyan? Pwedeng ano? Ano siya? Isa siya, parang siyang, basta puti siya na aso, puting-puti Yan Bichon Frise? Parang may pagka-poodle na, basta Bichon Frise. Bichon Frise, ang hiya. Ruff, ruff. Ano kayang tahol ng Bichon Frise? Mang Kanor? Social kasi yan. Paano? English. English yung... ano spelling? Paano? Arf, arf. Ano spelling nun? Arf. R at F. Arf, arf. Kailangan pa ba i-memorize? Basic yan. Oo, pero pag Pinoy, aspin, anong tahol? Aw, aw. Ano spelling nun? Aw, aw. Dalawang A at tatlong wa. Aw, aw. Awa. Awa. Pero pag nawala yung Bichon Frise mo, or kunyari meron kang breed na aso na mamahalin, nawala, kasi nga iniwan nila dun sa groomer, dun sa grooming, sa pet shop, grooming shop. Kaso nga daw, itong mga bantay, nag-lunch break. Okay. Kaso, walang guard. So, walang nagbabantay. Kasi lahat nag-lunch. Walang nagbantay sa mga aso nila nandun sa parang di ba nakalak? Waiting area. Yun na nga ang question Walang aso doon. Walang guard na nakabantay kasi lahat kumain. Okay. Lahat ng mga bantay. So, iniwan nila sa parang waiting area yung dog nila. Then, umalis sila. Babalikan na lang. Ngayon, tumawag na yung grooming shop na nawala daw yung aso. Wala pa namang CCTV camera sa area. Doon sa kung saan may... Alam mo? So, either nakawala or ninakaw. Diba? Yung may-ari, nakakasama ng loob. Iiyak talaga akong malala. Diba? Kaya nga, ang mismong may-ari ng dog na Bichon Frise na yun, wala ba pangalan yung aso na to? Si Bibi na lang, si Bibi. May pangalan to Si Bibi. Sige, itong si BF na lang, Bichon Frise na aso. Alam mo, thank you, Col. Naglabas na ng pabuya magbibigay ng pabuya yung may-ari. 50K. Kano? 50K? Wow. Kung maibalik lang itong aso niya. Love nila isang yun Bichon Frise na aso, na mabalbon. Puting-puti. Kaya cute naman. Siguro hindi yan yung, kasi kung mga bulldog yan, di mo naman basta manakaw yan. Di ba? Paano yung, Mang Kanor, paano sound ng bulldog? Ano spelling yan? Bulldog. Hindi, yung sound niya. Ano spelling niyan? Capital. Sandali, pinapahirapan niya ako Mang ano naman kasi, tutu ka naman Pag si tita talaga, hindi ako makatanggi. Kaya pala namin na umaling.
Ayun na nga, kung mga bulldog yan, hindi basta-basta manakaw. Mga cute-cute na mga dogs, madali mo lang nakawin yan eh. Correct. Sa wala CCTV, sa tingin mo lang naman, wala namang maling ano dito. Yung ba'y nakawala or ninakaw? Ninakaw. Kasi kung nakawala, makikita mo pagala-gala, malamang may Yes. susurrender. Hindi makakalayo yan. So, nanakaw. O wag naman na pagtawid niyan, baka pwede pang At saka, oo. Kung yan ay nakawala, natusino na yan sa tuli ng mga barubal na driver. Yun na nga. Oo. So, yun, malamang yung aso na yun, ay nakawala talaga. Ay, ninakaw talaga. Since wala pang CCTV. Tsaka madali lang pick upin yung mga... yung ganyan. aso? Yung aso? Yung guard. Kasi kailangan siya dapat magbantay. Yung guard? Yung aso. Oo, kasi nga, ito ay human's best friend. Yung aso? Yung guard. Uy, tropa ko yan. Yung guard. Yung aso. Kaya pala to. Nagpipist bump kami dyan pag nakita. Yung guard. Yung aso. Wow. Pero ano po sana sa mga groomer, alagaan naman natin. Yung aso? Yung guard. Oo. Dapat tama pa sweldo dyan para hindi nagwawelga. Yung guard? Yung aso. O yun. Umihi, nakataas yung paa. Yung aso. Yung guard. Tapos nasa gitna, may kalabing-labing. Uy. Sa gitna ng kalsada. Uy, hindi Hindi natatanggal, nakalak. Yung aso? Nasa gitna ng kalsada, nakalak. Dali, wala pala kami sa kwarto. Ay, nalang eh. Ay, nako. Ay, nako. Pero dapat pinapa-injection na natin ng anti-parvo. Yung aso. Yung guard. Tsaka yung ano nga, nakakagat one time. Yung aso. Yung guard. Eh, dapat sugod agad sa ospital. Anti-rabies agad yung nakagat ng ano. Ng aso? Ng guard. Sabi niya, wow, wow, wow. Sabi ng aso. Ng guard. Nako. Pero Englishero eh. Kaya sabi niya, arf, arf, arf. Sabi ng aso. Ng guard. In fairness may mga naka-uniforme niya, nagti-TikTok, nagti-trending. Yung guard. Yung aso. Pero bawal na yun sa kanila. Pinagbawal na sila mag-TikTok. Oh. Kasi ano daw parang hindi jumuduty, hinintindi na lang yung TikTok. Yung guard? Yung aso. Uy! Uy, may mga tirang buto ka. Pakain mo sa labas, ha? Sa aso. Kaya nga pag kumakain ako sa handaan, o mga birthday yan, o kaya sa mga fast food, yung mga buto po iuwi ko, ha? Para sa aso. Para sa guard. Kayo naman. Pero mga tropa natin yan. Shout out sa mga guards natin diba? na talagang minsan 24/7 ang gising, hindi natutulog. Yung aso? Yung guard. Oo. Kailangan nilang magbantay. So, yan. Tapos nakakaawa kapag nagluluha yung mata. May nabibili niyang pampatak sa mata ng yung mga aso? pets natin na Yung mga aso? guard. Minsan nga, siya nagpaparada ng sasakyan ko. Yung guard? Hindi yung aso. Minsan may season na ang lalaki ng garapata, pumapayat na siya. Yung aso. Yung ano. Sabihin mo! Yung guard! Baka walang iya mo. Maluhoy sa kalabaw! Diba? Susunod na! Sa palang ni Juliana! And Chris Chupel! Bukas magsama-sama tayo sa Paranaque 4. Sa Paranaque yan, Col? San Isidro! Para sa Paranaque. basketball 3-on-3 ng Love Radio. Andyan po ang inyong mga paboritong Love Radio DJs. Basta after lunch, andyan kami. Ayan. At syempre, makasasamahan din namin kayo sa PTEC. Arakrakan on Sunday, Paranaque SMDC grounds. At syempre, sa December 1 sa PTEC tayo. Yes. Ayun At ba? sa Sabado, alas 7 ng gabi, andyan ako sa Benguiao Coliseum para sa Maharlika Pilipinas Basketball League National Finals. Bacoor City Strikers ako! Good luck and nakasalamat na kasama hatada Tita Tanya Chinita. At cool na cool na Uncle Dagon! Dito lang yan sa istasyong number 1 90.7 Love Radio. Feel good morning!